Hi guys, magandang araw sa inyong lahat at welcome to our channel. So sa video na ito guys ay may ayusin tayo. Hi guys, good morning sa inyong lahat at welcome to my channel, Barigig Bitoy's Journey TV. So dahil hindi tayo makalabas, tayo po ay may ayusin. So ano ba ang ayusin natin ngayon? Ito ay Whirlpool washing machine. So yan po ang style. Yan. So yan po ang ayusin natin at titingnan natin kung ano ang sira. So ang problema nito guys ay nag-overfilling, no? Sobra yung hindi siya nag-i-start na kahit na-set mo na sa wash, hindi po siya nag-i-start ng mag-wash. Ang nangyayari sa kanya, nag-overfill. Yung tubig niya umaapaw at pumupunta sa drain. So papakita ko sa inyo kung paano siya nag-overfill. So bago pa lang lahat guys, bago ka mag-DIY troubleshooting ng iyong mga appliances sa inyong bahay, ay dapat meron kang alam o knowledge sa basic circuit ng mga bahay nyo. So dapat may alam ka kahit konti sa electrical. So kung sakasakaling wala ka pong alam, ay huwag na po ninyong gagawin at ipaubaya yun na lang sa mga marurunong. So umpisahan na natin. Katulad halimbawa niyan, nasa cotton yan eh. So ilagay natin siya sa quick. So, 34 minutes. Tapos start natin. Titingnan natin guys kung magra-run siya ng maayos o hindi. Kasi ang problema niya kagabi, yun nga, hindi siya nagra-run ng maayos. So guys, ayan na, nakakarga na po siya ng tubig at andito po yung drain niya, nakaangat na po yung drain niya. Nilagay ko po dyan, nilagyan ko po siya ng tungtungan na yan, yung ano ko ng cellphone, para hindi po magtuloy-tuloy yung drain niya at yung pressure ng tubig ay papasok doon sa water level switch. Dapat doon yan yung tinanggal ko kasi kung doon ko ilalagay, mamaya pag nag-overflow yan, yung pinaka-shower na yan, pag nag-overflow siya, pinaka-drain pala, hindi shower. Pag nag-overflow yan, kakalat po yan dyan, kaya dyan ko po nilagay. So parang doon lang din yan, no? Parang dyan ko lang din nilagay yan. So ngayon, titingnan natin kung mag-overflow pa ba siya o hindi. Umaangat na po yung tubig guys, ayan, kung makikita nyo. Ayan o. Hindi nyo nakikita. 2 hours later. Malapit nang nangangalhati. So dapat gumagana na po yan. Habang umiikot yan dapat, kasi maraming tubig na yan, oh. Habang umiikot yan dapat, nagpi-fill ng tubig. Pag naabot niya na yung level ng tubig, ay dapat hihinto na yan at magwawash na lang hanggang sa matapos. So ayan, still refilling pa rin guys. So check natin yung kanyang drain. Yung drain niya ay wala pa namang tubig lumalabas, pero mamaya may lalabas na po dyan. Ayan guys, yung tubig kalahati na. Dapat hindi yan ganyan. Dapat nag-i-start na yan. So yun pa rin, hintayin lang natin. Dapat nag-i-start na yan eh. Ganyan oh. Sobra na sa kalahati guys. Makikita nyo. Hintayin na lang natin yung drain na maglabas ng tubig. Ayun po yung drain. Para makita ninyo na hindi ako nagsisinungaling. Ayun. Lumabas na po ang tubig sa drain. So ibig sabihin, kung hindi mo namamalayan guys, yun oh. Kung hindi mo namamalayan, naglaba ka, ganyan lang yan.
hindi mapupuno kasi nag-overfill, lumabas na sa drain yung tubig. So ibig sabihin merong problema sa loob ng iyong washing machine. Ayan o, hindi talaga. Hanggang dyan lang yan. So ngayon papatay natin guys. Check na natin sa loob kung ano magiging problema niya. So guys, ayan na. Titingnan na natin kung ano yung problema nito. So sasabihin ko na sa inyo, ang problema nito guys ay nagmamalfunction ang inyong water level switch. Yun po yung check natin sa mga oras na ito. So sa video na ito pala, ano ba yan? So tatanggalin lang po natin yung screw dito sa likod. May dalawang screw po yan sa likod. At pag naitanggal na natin guys yung screw na yan, tutulak lang po natin itong cover na to para matanggal siya. Yan. Kaya matanggal. Yan. Pag natulak na po natin yan, siyempre, iangat lang natin. Ganyan. So yan lang po. Makikita nyo na yung mga piyesa niya sa loob. So ito, andito po yung tinatawag na water level switch. Itong area na to guys, ito po yung water level switch. So gagawin natin, iti-check natin tong water level switch kung nasa matino pa ba tong kalagayan. So guys, natanggal na po natin yung kanyang switch. Water level switch. So ngayon, paano ba ito i-check? So pag yan ay nakaharap sa inyo guys, ito po ay 1, 2, at saka 3. Itong pinaka-last, wala na po siyang function. Kasi doon sa kanyang wiring, wala na po siyang wire. So ito lang, 3. Ito siya, 2, 3. So ibig sabihin, ang pinaka-gilid, 1, 2, 3. So guys, ito po ang dahilan ng bakit nag-overfill, no? Nag-overflow yung inyong washing machine. So ititester niyo to guys, yung mga pin niya dito sa sa ilalim. So hindi ko na pinakita. Ilalagay ko na lang ang way kung paano ninyo ito ititester. So ang reading niya dito guys ay abnormal ang kanyang reading. So ang nangyayari, mayroong dapat hindi siya magre-reading pero nag-reading siya. Merong dapat mag-reading pero hindi rin siya nag-reading. So abnormal na po ito.
So ito po ang papalitan. Water level switch ng inyong washing machine ang dahilan kung bakit overfill ang inyong washing machine. So kung sakasakali guys na ito ay goods, sa reading na ibibigay ko sa inyo, na ilalagay ko rito, isasama ko rito, kung goods ito lahat at wala po kayong magiging problema, so maaaring ito ang isang dahilan pa. So guys, kung makikita ninyo, ito po yung hose na nakakonect doon sa water level switch. Papunta po ito doon sa ilalim, sa tube. Ito tube ng inyong washing machine, ito tube to eh. So ang nangyayari guys, pagka goods ang inyong water level switch, kung goods yun at nag-overfill pa rin, maaaring may bara ito sa ilalim. Ito maaaring may so hindi nakakaakyat yung pressure ng hangin na tinutulak ng tubig dito sa hose. So ang gagawin nyo lang ay linisan nyo lang to. Hihipan nyo, subukan nyo kung may barado o wala. Subukan nyo ibalik at paganahin ulit. So doon guys, nagtatapos ang ating tutorial patungkol dito sa water level switch na nag-overfill. So dagdag ko lang guys, kung sakasakaling pag-testing nito sa inyong water level switch ay okay naman siya at ginawa nyo yung steps na binigay ko sa inyo at gumana naman at okay, walang problema ang inyong water level switch. So ang ipapacheck nyo na doon ay yung board ng inyong board panel ng inyong washing machine. So ito kasi nakakonect ito sa board panel at papunta sa solenoid. So kung okay naman to at nasisiguro kung okay rin naman ang solenoid nyo, kasi nag-overfill lang naman siya, hindi naman ang problema, hindi naman na walang tubig na pumapasok, kundi nag-overfill lang. So ito po, o di kaya ang board ang may problema. So yun lang po ang idadagdag ko. Kung okay ito, yung board na po ang may problema. Kailangan nyo na ng technician para doon. So maraming salamat guys at sana may natutunan kayo. At sana i-subscribe ninyo ang aking channel, Barikig Bitoyes Journey TV. Maraming salamat. God bless.